What's up guys? Welcome back for another hashtag Kaye's Cooking. And for today's video, papakita ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng skinless longganisa. Last time, pinakita ko na sa inyo kung paano gumawa ng chicken longganisa. Pero ngayon, ang gagawin natin is skinless pork longganisa. So, without further ado, panoorin na natin kung paano ako gumawa ng longganisa. Ang ingredients natin ay all-purpose flour, brown sugar, salt, cornstarch, minced garlic, annatto seeds for our food color, soy sauce, black pepper powder, and ground pork. In a separate bowl, gagawin muna natin ang ating mga panlasa. Una is ilagay natin ang ating soy sauce. Next is sugar. Minced garlic. Haluin lang natin ito. Haluin natin itong mabuti guys hanggang sa ma-dissolve natin ang sugar. Lagay na rin natin ang ating black pepper powder. And since kulang na kulang ang ating nilagay na soy sauce para sa dami ng ating ground pork, dadagdagan natin ito ng sugar and ng soy sauce pa. Ang skinless longganisa kasi medyo sweet talaga siya eh. Kaya medyo maraming sugar tayong nilagay. Itong pag-prepare ng annatto seeds is dinisolve lang natin siya sa hot water. Pwede rin yung mismong annatto seeds is pakuluan natin tapos strain na lang natin siya. Gumagamit tayo ng annatto seeds para magkaroon lang ng color yung ating longganisa. Naglagay din ako guys ng konting pineapple para makadagdag sa tamis ng ating longganisa. And konting water. Naglagay din ako ng cornstarch para yung ating mixture is medyo maging malapot. And pag okay na ang ating mixture, pwede na natin itong ilagay sa ating ground pork. So, ibubuhos lang natin siya at imimix natin mabuti. Kung makikita nyo guys, masyado siyang matubig. Pero mamaya, pag na-mix na natin itong mabuti, is mawawala yung pagiging medyo matubig niya. Mag-a-add din tayo ng konting flour para ma-bind yung ating marinade and ang ating ground pork. Guys, dahan-dahan sa paglalagay ng flour ha. Kasi ginagamit lang natin ito pang bind. Hindi siya extender kasi pag masyadong maraming flour, maglalasang extender ito.
And ayan, na-mix na natin mabuti ang ating longganisa. So, ready na tayo para balutin ito gamit ang cling wrap. Dito guys, ang ginamit ko is yung aking 1 teaspoon na sukatan. Pero, usually ang ginagamit is weighing scale. But since hindi accurate ang ating weighing scale, paiba-iba siya ng timbang, gumamit na lang tayo ng spoon. So, dito makikita nyo, ang ginamit ko dito na pang-wrap is cling wrap. Pwede rin kayo guys gumamit ng plastic, yung pangbalot ng ice candy. Pwede ring wax paper. Maraming pwedeng gamitin. Pero since ito kasi ang meron sa aking kitchen, ito na ang ginamit kong pangbalot. And habang pinapanood nyo kung paano ko i-wrap ang ating pork longganisa, huwag nyo guys kalimutan i-like ang aming Facebook page, J&K, ang aming Facebook business page, JKMD One Stop Shop, ang aming Facebook gaming page, JKMD Gaming. And ito na ang ating finished products. After nito guys, ilalagay na natin siya sa freezer. And pag matigas na siya, pwede na natin siyang lutuin. Kung frozen naman, pwede na natin siyang tanggalin sa balot and iprito. Pero kung hindi naman, pwede natin pakuluan kasama ng plastic. So guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming channel. Thank you for watching. See you next time. Bye!